Yes, hello mga subscribers. Ito po si Madramang Keping 2 again. Ngayon po ay September 13 and birthday po ng anak po nila ate na ni Kuya Jaime, si James Jr. So James Jr. sa'yo, happy birthday. Ayan, binabati kita ng happy birthday. So siya ay busy na, no? Telen? So busy sa work, kahit na busy ka sa work, panuwarin mo to at binabati kita ng happy birthday to you. God bless you and to your family. More birthday to comes, bro. Ayan. Tara. Mag-verse muna kami. After verse, kapag naka-verse po, ha? Nakasalang ka ng BP. Kaya. Hinahanda ni... May maganda yung video natin, ha? Mga matabang cellphone. Kinuha sa ano? Kinukuha nila sa mahiwagang ano, paul. So, kailangan nabibigyan mo yan, ano? Tapos may po niya, Ano po? mas 60 over 89 to, ah. 90 ba? 160 over 90. Wala mo siya ano? Bumaba. Pero Meron kung- po, pwede kong lagyan ng gamot. Meron siyang ano, yung panglagay sa ilalim ng ano, ng dila. Isa pa. Pero yung pulso niya, 98. Over 90. Mataas yun. Hindi na hilo kaya? Ayos ka lang? Katapress. Kaya pinano siya na. Ito mo sa mas ano? Picture? Ano basahin mo? Nakikita mo ba ito? Nabasa mo ito? Dila, ilalim ng dila. 160 pa rin. Ano po? Kailangan lang siguro rest lang. Para matunaw yung kanyang gamot. Sana lang. Ako mo nagkano ah? Ito. Yung awit 91. Mas maganda po ito. Ayan. Maganda ito. Awit 91 basahin. Yan ang maging verse natin. Ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Siyang paghangad, siyang naghangad ng ng pagkukop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng mga kapangyarihan ay makakapagsabi kay Yahweh, huwag ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Amen. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak. At sa kalinga niya ay palagi kang nakakatiyak. Iingatan niya
ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat. Amen. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni saan pa mang darating na salot, pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot. Sa araw man dumating. Okay? Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay, maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maano. Ika'y magmamasid at sa panonood mapapatunayan yung makikita, yung makikita taong masasamay pinaparusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang na tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-ingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap 18-19 lang. sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin 18-19 na. Good. saan mang dako saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan Amen. sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan nang sa mga bato paamoy hindi masasaktan. Yung tatapakan kahit mga ahas o leong mabagsik, di ka maano sa mga malabo naman to. Sa mga hindi ko maintindihan, hindi ko mabasa. Sa mga malabo. Wait lang. Tingnan po. Hindi ko maintindihan. Wala, hindi ko na mabasa ito. Wala pa naman. Isa lang yun kasi. Sa mga serpente, serpenteng mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at ingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalanin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at dadantimpalaan ng mahabang buhay ay makatitiyak, tatamuin nila ang aking kaligtasan. Amen. Amen. Malabo na nga, no? May, ano kasi, Guys, medyo matagal na itong Bible ni Ate Eli, maliliit na. Medyo kailangan na magnifying glass. Ayan, so si Out 91,
Okay, okay tayo. Okay, sabi nga ulit, sa Marcos 11:22, magkaroon tayo ng pananampalataya, siyempre. Panginoon, maraming salamat po sapagkat minensahe mo kay mamagitan ng magbasa ni Ate Helen sa awit 91. Ikaw po ang aming sandigan, ikaw po ang aming kaligtasan, ikaw po ang aming kalakasan. Sapagkat naniniwala kami, Lord God, na aming gagawin ito ay naayos sa iyong kalooban, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, paspasin mo po ang mga programa po, Lord God, na nilatag ko ngayon kay Kuya Jaime. Alam po, ikaw po, Lord God, ang nagpaspas nito. As I prepare, Lord God, itong mga programa ito, tungo po sa kalakasan, pagtayo ni Kuya Jaime, tungo sa kanyang muli paglalakad, Panginoon. Muli, Panginoon, i-bless us and guide us, Lord God, Almighty Father. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Salamat po. Ang kamay ko, lumatagpi. Lalakas ako Amen. sa ngalan ng Panginoon. Ayan po, bumaba yung dugo niya, 150/90. Tapos ito ng pulse rate, 99. Bumaba. Ano, 160. Pulse rate niya na. 99 po. Okay po yun. Kailangan ng mga 62, 120 ngayon. So maganda yung pulse niya. Kaya ba ang 100? Kaya, Kuya, di ba yung ganun ka? Medyo mabangong konti. Kasi di ba? Ang ma-practice ito. Tapos, the following next day, kailangan malik mo na yung paa mo. Ha? Hawak mo to. Kailangan ganun ha. Yan. So yun ang ating practice naman. Pag nakarami ka na yan. Malagyan mong for 1 week, naka 100 ka na, sisiyo na 100, lift naman ang paa. Tapos tulak, step, yun lang. Step, tulak, step. Ha? Ano rin naman kita? Yun ang ating programa. Basic. Okay? So ngayon po guys, kahapon po, ay siya ay naka 100. So titry po natin ngayon. So before mag-proceed ako proper sa aking target sa kanya, kasi para palakasin yung kanyang mga muscles siyempre. Para pong gym yan eh. Pag nag-gym ka, kailangan dumadami para lumalakas yung mga muscle mo. So basic warm up, lower and upper limbs. Tapos yung tiklop mo sa dalawa, kailangan 50. Twisting 20, double 20, rotation 20. Sitting mo kailangan medyo tumatagal. Standing, at least 5 minutes. Upo tayo. So kailangan maka 100 tayo. Yun, basic massage and digital therapy. Yun po yung aming program ngayon. Watch niyo po din yung aming program. Abangan niyo po yung performance po ni Kuya Jaime. Kaya ba? kaya, Kaya? kaya. Are you okay, sir? Okay. Okay pa. Paring okay pa. Parang nawala yung ano ah. Yan. Antayin yung Bible, no, sister, no? Antayin yung Bible, no? Hindi mo lang ako. Binigno ka. Binigno ka. Masakit to. Sobra. Sobra sakit. Taas mo nga. Hawakan mo ito. Hindi, hawakan mo. Dalawang kamay. Tapos taas mo. 1. Sige. Baba. Katsang po lang. 2. Spat ako. 3. 4. Very good. 5. Then 6. 7. 8. 9. 10. Very good. So, ikot na. Ito ko na. Sobrang sakit. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Malinaw na. Okay lang yan. Kaya mo yan. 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 Okay. So, gaganon ko. Kaya mo? Ma. Yun. Ikot ko ulit. I-reverse ko ulit, ha? Okay, reverse. Okay lang? Hindi na masakit. Sumakit to yung pagkakahawak mo. Di ba yung pagkakahawak niya pag gumagano ko siya? May problema yung joints mo. Ha? So far, so good. Okay? Pisin mo ako, pisin. Lakas. Huh? Oo. 10. Ganun. 1. Sige. Diretso. 2. Sige, push. 3. Sige. 4. 5. 6. 7. Kailan mga 12 ka? 8. 9. 10. Okay, push. Dala pa.
11, 12, okay na. 13, ba? 14, 15, ba? 16, ba? 17, 18, 19, 20, hold! Na. Yan. People are amazed when I tell them it's just a song. Kasi ito magdadala, no? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, twisting tayo, twisting. Hmm. Yan. So, itong ating upper lips, kwenta ito eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sipa. Lakas. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. 20. Okay, last 30 po tayo. So before we walk, before ko siya papatayuin, talagang kailangan po warm up. So sa lahat po ng sport, kailangan mo ng warm up para po ma-prevent yung any possible injuries such as tearing of tissue, yung fracture, dislocation. So ito po importante sa mga stroke cases natin. 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, hold. Okay, sir? A. A. Ba. E. E. I. O. U. Pangkep, wen? Magaling ako. 6. Hop! Sinisisi mo na yung ating warm up, no? Sanay ka na eh. So guys, pagpasin po natin si YM, yung aming warm up, sinisisi na po. Aswan! Masipa! Sipa! Sipa! Lakas! Sipa! Sipa! Pa! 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 Sipa! Okay. Saan po ipikasin siya? Pagtayo po nito, Malapit na pala kung maubos. malapit na maubos yung ating blessings. Ayan guys. Kailangan pala, makilingitan ko. Lalagyan natin muna ng pampakondisyon si Kuya Aime para pag tumayo ito. Naku na. Kuya. Para pag tumayo, kondisyon na kondisyon. Okay? 1, 2, 3. Sipa. Lakas ah. Slowly. Power ito mo niya. Telen.
Lakas-lakas na ito, oh. No? Marami yung saging. Good. So guys, mapasin natin ito kanyang stock pala na affected. Sige kuya. Malakas may parakas na. Ayan o. Yeah? Eh, pwede na ito. Continue ka na lang kuya. No? Takbang ka na. So ito kuya, itong dadala. Pag umawa ka, itong dadala. So tutulak mo konti. Step. Hindi pa ngayon na. Kasi mabipit mo pa yung 300. Ha? Sipa. Very good. Hold. Ayo. Push, sipa. Kick. Oh, okay. Very good for you. Tingnan natin ng patient oil. Kick. Sabi si Sipa. Kick. Sipa. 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 Very good. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kumulit ka. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Press tayo. Time machine. 1. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, another 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 20. Relax. Balakang taas, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, halt! Ito mo na. Kaya pa? Sige, sige. 16, 17, 18, 19, 20, halt!
5 sit up. Alay mo ito ha. Ito ko kukuha ha. Alay ito ha. Mali. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, relax. Tumulong. Ha! Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Last step. Gaganda dyan yan. One, 2, 3, 4, 5. Last 5. Sila 20. Lakas mo kuya. Okay, ready. Ready. 1, 2, 3, 4, 5. Hop! Relax. One day. Ay. Sayang ito. Diretso ka. Oh, hindi mo makikita dito. Bunti pa. Ayun. Very good. Yeah. Ready, 1, push. Ling. Basic. Relax ka muna. Relax. Balancing. Balancing. Tutulungan mo ito ka. Ang sa calcium ah. Yung likod mo, yan natin ng application oil para hindi namigin. Para magpinit. Kaya ba 120 kaya? Ayan. Actually, ginawa mo kagad kahapon, may kitsinda niya, no? Ha? Hindi nang nabilang yung ano eh. Ang dalis, ano? Are you okay, sir? Ready! Ready! So guys, tan kami sa Aliw Puti program. Yan. Witness by Ate Helen. Asawa ni Kuya Jaime. Ako. Posisyon ha. Ayan. Testing mo muna. Testing mo muna yung ano mo. Strength mo. Ready, 1, 3, push. Ba, sisiw ha. Ba! Oh, ano? Oo.
kuya. 2, 3, 4, 5. Ay, okay, sir? And 6, 7, and 8. Very good. Oh. Ako saan ako? Ba? 9. 10. Push. Push ka, push ka. Okay. Ayan. Kamay. Diretso lang. Ayan. Very good. You okay, sir? Okay. Ha? You stand, okay? Ayan. You stand, there's a magic. Magic tayo. Very good. Oh, check. Ayan, very good. Kaya may gumano na lang. Ganun lang konti. Push, uy! Tignan mo! Tignan na ito. Uy! Galing! Bumaba ka na, asa? Bumaba. Bumaba. Sige. Ba? Galing ni kuya. Oh, grabe ah. Ilan yun? Ilan na? Ilan na? Ilan na? Bilang mo. 5 plus 5. Oh. Okay. Ito. 8. 9. 10. Oh, relax. Plus 5. 15 na. Oh, nakakisi na tayo. Upo ka. Upo ka na. Galing na po yun. Nakas na, no? Hello, okay, sir? Okay. Galing. Ito kasi madam. So guys, nakapin lang guys, oh. Mag-isang ka kayo. No? 15. Kailangan mo to? Kailangan mo to? So, okay to, di ba? So, dito nakakano siya eh. No? Dito tayo. Skip. Muna. Oo, kwento mo na. Shooter, ko tuloy ako. Kwento mo tayo. Ayos ba kayo pa, no? Yung kanina. Ayaw ba yun? O, sige, ready, 1, 2, push. Lakas na. Yun. Focus ka lang. Magic ako. Sis. Magic ka tayo eh. Magic ka, di ba? Magic ka. Oo, magic oh. Ayan guys, oh. Ha? Oh, magic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huwag ka ba? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 seconds. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 seconds muna nang nakatayo si kuya. Kuya. Thank you, Lord! Sabi mo rin. Di ba yung Psalm 91, yung kalakasan. So God give you strength. Yung binasa ni Ate Helen kanina. Lalakas ka. Pagkagaling ka ng Lord. Maniwala ka lang. Huwag kang mag-iisip. Ha? So, pitawag kita eh. Ha? Oh, yung idea rin. Oh, hello, ha? Lakad kayo? So, yung paglakad mo mamaya, titry ko yung paglakad mo mamaya. Kasi kailangan natin yun. Ha? So, yung muna kailangan nakakatayo kong isa ng tagal. Ito yung tinatawag na program ko. Kung nagawa ko na yan, that's the time, walking naman tayo. Very good. Kuya, balance ka lang. So, stay. Strength your legs. Practice mo yung mga paa mo. Strength, ba yung maigi? Very good, that's good. Ayan. Ayan, James Jr., happy birthday to you. Tatay mo nakakatayo na. Ayan, Jazz, mga anak niya nakakatayo na. Ayan, si John, tutulog pa yata yun. Kasi pa isa, babae. Jam. Si Jam. Ayan. Si Jem. Hindi ba tumatawag sa inyo? Jam. Ay, busy, business review, gumagawa ng business review. Si Jem. Magpe-present siya sa Monday. Ayan, Jem, panoorin mo nito. Pinapalot pa to.
Hindi ko, palagay ko. Si Jess, pero si Jess. Ayan, Jess, ayan o, ha? Nakita mo lang ako tatay mo, ha? Tumatay mo na. Hindi, video. Video mo, tayo shit. Short lang. No, no? Basta mo sa akin. Okay mo na. Kaya mo? Sige, sige, sige. Yan. Okay, mamaya pagtayo niya. Ha? Tatagal na sa tatay. Paano mo isang short video. Are you okay, sir? Ba't nakarami tayo? Ilan na din? Sino na? 16 pa rin. Pinakis ka lang. Na. Okay, 16. Ano? Ano ba yun? 18, ano? So tayo ulit. Hindi nga malalim, relax na mo. The power, ha? The power comes from this. With me, Pepe ng L-word. Mapower tayo. Matayo ka. So ready, this is your strength. Okay? Tingnan mo ko. 1, 2, 3. Push! Yan mo kaya? Isa pa? 1, 2, 3. Push! Stand in honor, stand in honor. Yan! Very good! Wala kaya, ha? Ano ka lang? Yan. Tayo ka lang. Tayo ka. Yan. Okay, magagalaw ha, yan ha. Yan guys. Hop. Magagalaw. Hindi. Ayan. Okay. Very good. Okay, balancing. Magagalaw masyado. Balancing ka lang. Yan. See. Oops. Leg. Yan isa po yan, ma'am. Ma'am, ilang seconds po yan? How many seconds, ma'am? 40, Ha? Sige, yan o. 47, Sige. 51, Yan. Sige, hanggang muna lang po. Yan. 55. Yan. Okay, na po. Okay, yan po yan. May ating program. Oh! Galing! Tao mo ha. Pas niyo po sa akin. Para matuloy mo anak niya. You will greet happy birthday to vlog. Gatin, happy birthday, James Jr. Nakatayo ka. So, bakit tayo sa ating procedure? Ha? Para makarami tayo. Ito yung makarami. Ready tayo ha? So, nakakainin pa tayo kuya, hindi pa lang. So, push! 19! 20! 21! 22! 23! 24! 25! Oh, in Jesus' name. 25. Okay. Apa sa akin? Yan lang. Straight na. Okay. Teka muna. Anyway pa, no? Kaya, picture ko pa. Ito ko na maggalon. Para hindi mo magalanganin. Kasi, hindi maganda eh. Ito at least maganda. Tapos, pag nagawa ko ha, doon ka ha, you try to step. Pag nakagano'n ka na, pupush natin yan. Pupush, step ka ha. Ha? Push, step. Oh, ha? Maya. Kaya ba natin yun? Oo, bukas na. Bukas na, no? Bukas na. So guys, nakabitching ko na kami. Same time, yung tayo ni Kuya kanina matagal. So, laki na improvement. Ano kaya? Ano? Okay, 25. Guys, 25 tayo. Okay, ready? 26. 27. 28. Okay. 29. 30. Relax. Then exhale. Take mo yan. Good. Diretso mo katawan kayo. Yan. $31. 32. 33. 34. 35. Ayaw mo na. Relax. And exhale. Balance. And then po. Relax. You have 35. Okay? Diretso mo lang.
You okay, sir? You okay? Ano, Ayan. Natin yun. Facial mo. Relax natin yan. Para mas okay. Diba kaya? Para mas okay yung facial mo. So nakaka-third ko kami ni Kuya Jaime. Kaya mo ng konti. Parang gym lang yan. Kailangan na pahinga. Nagpapay pa mo. Sige, nagpapay mo. Nagpapay mo. Ha? Beto, isa. Isa amat. Yan, na mo ito malakas to ha. Ito kasi ang siyang gagawin ko yan. Ha? Di din mamaya. Ha? Ready? So guys, 35, aim namin 50 rito. So, saan mo ka-70 tayo, no? 70 ba mo yan, no? So 35, 36, kaya mo yung kuya. Lakas pa. 37, 38, 39, 40. Tayo nga, tayo. Gusto ko standard mo kuya. Yan, tayo. kumanan niya. Ha? Man. Yan. Ah, Bangga. Sige. Sige. Isa. Hakbang Sige, ma'am. Ito. May hawak dyan. Hindi, ito na. Hindi pa yan po yan. Alam, may hawak. O, baba ko na. Kailan may hawak? Ganito yan eh. Ba, takbang kita. Alam, may hawak. Lagi mo si ano, bayaw mo. Si ano, si Glenn. Herman? So, kaya yun? Kaya? Dito, ayaw mo. Hindi, parang igagaling yung paa mo. Igagaling niya, oh. Igagaling niya, kuya, oh. Diba? Oh. Ito, step mo. Ito igagaling niya. Diba? Ha? Saan siya? Kaya, yung paa ng isa, may nakakalakad to. Halika, tutuwa kita. Balik dito ko sa likod. Halika, example. Ito yung paa niya. Igaganon mo, ha? Ito, ha? Ha? Takbo mo, ha? Kasi hindi nakakagalaw. Ito gumagalaw to. Sa likod ka namin, sa likod. Tatatayo mo siya. Ready, 1, 2, post! Ayan, kuya. Ito sa likod. Ito sa likod, kuya. Yan. Ang dami pa niya din. Ito, hindi ko nagalaw, ha? Sige, kuya. Bang. Sige, nakuha mo. Nakuha mo. Yan. Gusto mo? Sige, gusto mo yan. Sige. Hindi may angat? Iangat mo. Iangat mo, kuya. Angat mo. Sama mo. Sige, angat mo. Sige, angat mo. Sige, angat yan. Hindi may angat? Hindi. Tapos isang step ka pa. Hindi may angat ya. Hindi na maangat ya. Mabigat. Bigat ano. Dito ka gusto mo? Ikaw man, imakap sa kanya. Kaya may makap. Bakit? Kaya niya naman hawakan eh. Nakatayo naman. Matayo naman kuya, nakagano lang. Sige, subukan mo nga. Hawakan na. Ganito. Sige.
Balik tayo, ha? 100 push. Oh, dito ka. Wala ka masin, kuya. Dito ka. Yaman mo. Yaman mo. Mababagsak. Kaya mo? Ay, tumba. Sige, bubula. Hindi kaya. Oh. Ayaw muna tayo. Hindi kaya. No? Ah, sige. Yan ang ating muna yung ating upo niya. Sige muna. Thank you. Hindi kaya. Tingnan mo may tubig. May laman yung termo. Wala mo kuya. Matutumba kayo eh. Hindi ba kaya? Awa naman si kuya. Bawa naman, oh. Bawa naman, May oh. laman yung thermos man. Bawa naman siguro. Kaya na tayo. Support na ba tayo? Oh, last na tayo. Boss! Last na kami! Pwede ba? Hindi. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. Last one. 50. Tayo. Tayo. Yan. Tayo. Standing. Balancing. Keep balancing straight body. Okay, very good. That's good. Diba? Yan o. Huwag mo lang gagawin ha. No movement. Just swing. Yan. Bitaw. Yan. Sige, makakaya po ng daliri ko. So, daliri lang yan. Bitaw na ako ha. Sige. Kalaya. Relax. Just relax. Yan. Walk. Wala. Sige po. Okay. 50 rin ha. Dito tayo. Ha? Ito na yung moment mo talaga. Push natin yan dali. No. Hindi natin magkakaroon sa Kevin dito. Sabo. Ang rally mo. Galing mo ganyan. Ang basi sarili mo. So, ilip mo dahan-dahan yung katawan mo. Tingnan mo kung kaya mong tumayo. Ha? Tingnan. Dahan-dahan na. Sige. Pahinga mo na. Okay, nga. Inhale, exhale. Exhale. Ha! Ayan, so guys, tinetest natin yung ganyang lakas. Kung kaya nang ilip, tumayo mag-isa. Kuya, ganun kuya ha. Ganito, ito ha. Ito. So, ito. Okay, dito magagaling yung lakas dito ha. Sige. Yan. Sige, nalayan ka namin. Pag hindi mo kaya, po ka ulit. Kahit isa lang. Masaya ako. Atin, po ka. Yan. Sige, po ka dyan. Yan. Push natin. Ilan ba timang mo? Dito magagaling ang pwersa mo kuya. Gaganyan dito. Sabi nga sa'yo, kahit isang pa lang ako ha. Kahit isang pa lang. Ha! Ayan o. Ha! That's motivation. Sabihin, kaya mo tumayo isang pa. Okay? That's it. So, kaya mo tumayo isang pa mo. Okay? So, ito. Sige. Are you ready, sir? Okay. Hindi. Hindi, parang alalay ako sa'yo. Sige, ispat na lang ako sa'yo. Sige. Patangkit na palad ka. Para pag alanganin ka, no? So guys, tetest ko ngayon ng malakas ni Kuya kung kaya nang mag-isang mag-lift ng katawan niya. Para pag lumakad ka, kaya mo. Kasi pag hindi mo pa na-perfect yung Kuya, hindi tayo makalakad. Kailangan mag-diet ka. Na Kuya? Ready? Okay, ganyan na. Sige. Ayan, oh. Okay. Masit pa. Ito ah. Okay. Sige, kontra ako. Sige, kontra ako.
Huwag mo atakin siya kuya, kung ba ililit mo. Huwag mo siyang atakin, ililit mo yung sarili mo. Ha? Ito. Huwag mo atakin, ililit mo. Tatayo ka dito. Sa'yo. Sige kuya. Kailangan makatayo ka. Yan! Yan, sige, yan. Tatayo. Oh. Sige, Tunsok. sige. Ispatang kita. Sige. 1, 2, 3, push! Ispatang kita. Yan. Okay? Ngayon, practice mo din yung paa mo. Matching. Yan. Isa. Yan. Dalawa. 53. 54. Baba ng konti. 55. Yan, pipikin mo. Yan, very good. 56. Nice. 57. Pag napipig mo yung kuya, kailangan tumayong siya, di ba? 59. Ba, dami ah. 62. Sige. Galing. 63. Galing na. Ay, tama teacher. Oh. 64. 65. 66. Ba. Yan, kuya, good. Hanggang susunod matats mo ito ha. 7. Ha, yung foot mo ha. Tatas mo sa. Yan. 8. 69. Guys, 7 na ito guys. Oh. 70. Grabe, tsaka yung upo yan. Sumasagad na. Oh. 71. Ba? Sige, pagkain mo sagad mo ha. 72. Yan. 73. Oh. 74. 75. Penga mo na. 75. Okay, take your time. Relax. Ba, 76. So yun ka, kuya. Pag na-reach mo na yung pagkayang-kaya mo nung nakaganon ka na, ha? That's the time na kaya mo yung sarili mo. Okay? So nade-develop na, nakita ko, yung baba ng puwit mo, hanggang dito na. Ganun lang tangkal, kuya. Oh. So siguro mga few days, sasagad na yan. So pag nakaupo na ganyan, kaya mo na siya. Hanggang makaya mo na siya, kuya. Pag kaya mo na siya ganyan, nakarami ka na, kaya na ito, ganyan. Ha? Hawa ko to, ganun ka. Pag nayamit mo na yung mga kamay mo, paa mo, that's the time. Walk naman tayo. Ha? So kailangan dito mo yung perfect mo ito. Ilan na? 75. Okay. Are you okay, sir? Ay mo. Hindi ka napagod? No, sige. Oh. Kaya mo 150? Hindi, joke lang. 120 natin. So guys, nakaka-75 na kami ngayon. Ha? Kita mo, improve na yung pagpupuli ko. Eh. Ganun lang kuya, sasagad na yung fit mo. Dito sa ano. Yun, ha? Ay, pwede. Okay, this 75. Akal ka, sige kuya. Akal mo kaysa. Push mo, sige. Patang ka, sige. Pwede. 1, 3, push. Yan, sige, hatang konti. Yan. Okay, 75. Bali. Puka konti, puka. 76. Good. 77. 78. 79. Guys, ito rin ha. 80. Guys, 80. 81. 82. 83. Very good. 84. 85. 86. 87. 88. 89. Relax ka muna. 90. Relax ka muna. Tayo. Sampo na. Guys, sampo na lang guys. So, depende kay kuya. Kung kaya pa 10 o dagdag pa siya. Ay, okay sir! Ay mo. Hingal ka. Umihingal ka na. In-exhale. Upo muna. Very good. Pag upo mo, medyo Ha? tubig daw. Tubig? Oo, tubig daw. Sa'yo tubig niya. Huwag malamig ha, huwag malamig. Ay, alam. Wala malamig sa kanya.
Hindi galing. Hindi. So, pati pag-upo ko, ako control yung pag-upo mo. Ha? Control. Ha? So, na-improve ka na, ha? Malakas ka na. Pero yung lakad, di ba? Pagbayo mo. Hindi mo mucho pa mo. Hindi mo minubuhat na ama na. Nakakaawa. Nangangayak ako na. Oo. Gusto niya ako na. Depende. Dapat gagawin niya, no? Wait, saka mahina siya ko niya. Baka matuba tayo, no? Magano ka muna, mag-start ka muna. Pag na-perfect niya yung kuya, yun yun, ha? Tandaan mo, ito ang lakas, ha? Ito ang lakas. Tandaan mo, ha? Ito, alalilan to. Kaya pag malakas na yung kuya, lakad tayo. Ha? October, lakad ka na. November, pasyal. Hindi kita yung mga napapagod mo sa mga hinawa ko, di ba? Ito yung mag-iayas yun. At saka ka lang. Ayan. Tapos yung yun. Dahan-dahan lang. Pag inom ha, huwag masyadong... Kasi pag umiinom siya, Bibigla. masyadong mabilis. Dahil lang mo yung pag-inom mo. Dahan-dahan lang po. 10 na pala gagawin mo yan. 19, nakaka-9. Guys, nakaka-9 po siya. Break time. Water muna. Inom muna si kuya. Ayan. Dawaw. Ayan. Wala lang. Wala lang. Nasa mid ka. Oops. Ganyan ko nga. Okay. Higa, inhale, exhale. Sa taas. Nagdaga siguro na namamasyal. Excursion ah. Okay. Yan. Inhale, exhale. Okay na? Ako. Sana ang tubig siya. Sino lang pangalan, Jonathan? Pa, Pangalawa, Jasmine, Jasmine. Si Jasyon. James Jr., pangatlo, tapos si Gemaline Bunso. Si Jem. Jem ang bunso. Gemma yun. May business review kasi busy. Are you okay, sir? If you're okay, let's move! So guys, 10 na lang ito. Dagdag mo natin 10 rin, ha? Kailangan may dagdagan ng konti, ha? Okay, ready ka? Si Kapil 100. Okay, ready? 1, 2, 3, push! Galing po yan. Tandaan mo kuya, ito gagamitin mo tsaka ito, ha? Okay. $91, $92, $93, $94, $95, $96, $97, $98, $99, $100. Plus 10 ba? Plus 10, plus 10. No? Ilan teacher? Ilan mo? 4, 5, Relax. Ba? 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 11. Kaya? 12. 13. 14. 15. 15. Rest Relax. na, 15. 115 kuya ha? Ha? Hindi na biro yung ginagawa mo yan ha? Tama naman kaya. Rest ka. Are you okay sir? Relax mo na. Upo muna.
Okay. Okay, humihingal na. Siyempre. Tama na. Pahingal naman. Ay, kaya pa? Are you okay, sir? Ay, mamay. Uy, naka 115 ka, kuya, ha? Thank you, Lord. Humihingal na siya. Hindi, pahinga muna. So, naka 115 po siya, guys. Nakupo tayo. Sa sarili niya, yung kalahati, may spot ako, 50. So, sa kanya po yung 65. Sariling gawa niya yun, yung 65 po tayo. So, ang gusto kong target mo, gusto kong next target mo naman yung kaya mong tumayo. Yun ang ating next. So, yung amin ang next target ko, sabi ko nga kay Ate Helen, kailangan siya mag-isa nakakatayo siya with this. So, kailangan mong strength ito, ha? Kaya pinipractice kita ng upo tayo. Para pagkatapos na, pag na-perfect mo yun, that's the time na walking naman tayo. Kasi hindi ka pwede mag-walking pag mahina pa ito. Ha? Okay? Yan guys. So, ito guys, cut ko muna ito para mapaload namin mamaya ito. So again, ngayon po ay birthday ni James. Happy birthday! 1, 2, 3. Happy birthday! James Jr. ngayon, September 13. Ilan na po siya? 44. Oh. Again, shoutout pala kay Jazz. Siyempre yung anak mo. Kay Jazz, kay Jonathan, ano na ba? Gem. Kay Jem. Okay. Kaya kay James. Di ba tatlo lang yan? Kay Jazz. So sa mga anak po ni Kuya Jaime at mga po, shout out. Siyempre mga kapatid, lahat po ng kapatid po ni Kuya Jaime, shout out. At kapatid din po ni Ate Helen, shout out. At sa lahat po ng mga kamag-anak po na nanonood po sa amin at sumusuporta through with prayer. Hindi nakakapunta rito. Sa inyo po lahat, shout out. God bless po. Mabuhay po kayo kasi ito pong ginagawa namin with prayer and effort. With nagsama ko ng mga technique kay Kuya. So nakita po natin yung great improvement niya. So ngayon po ay na-reach niyo po yung 115. Kaya pa ba? Hindi na kaya. So at least nagdagdagan ng 15. Di ba Kuya? Hindi na Ayan. Okay. God bless po. Bye-bye ka muna. Salamat mo. Ayan.